Sipag na kalabaw, may gatas ka ba? Opo, opo, 3 gatas na po. Isa para sa amo, isa para sa'yo. Isa para sa lola, isa para sa'yo. Isa para sa amo, isa para sa'yo. Hey guys, please support my drawing channel. And I thank you. And I thank you.
Thank